Pakita ko muna sa inyo ang finished product. Sarap! What's up everyone? My name is Ralph and welcome back to my YouTube channel. Kung first time mo naman, hit mo na ang subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong vlog every week. For today, gagawa tayo ng challenge. Magta-try tayo ng mga recipe online. Tapos, titingnan natin kung masarap ba siya o hindi. Susundin natin kung ano yung instructions dun sa mga videos or online recipe. And for today, ang itatry natin ay low-carb longganisa or keto longganisa. Pero ang gagawin ko, hindi ko na siya ibabalot. Gagawin ko na lang siyang parang burger patty. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano ko siya niluto. So, ready na kayo? Tara na, simulan na natin. Ito ang mga kakailanganin nating ingredients. 500 grams ground pork, 1 teaspoon of paprika, 1 teaspoon of garlic powder, half teaspoon of turmeric powder, and salt to taste. And kailangan din natin ng isang egg, 20 grams na grated garlic, and 20 grams na grated cheese, pero optional lang. Sa isang bowl, pagsasama-samahin lang natin ang lahat ng ingredient. Haluin ito, pero huwag kayong gumamit ng spatula katulad ko. Gumamit kayo ng kutsara. Kumuha ng kutsara at bilugin ito na parang meatballs. Ilagay sa isang plato at pipiin para maging parang burger patty. Siguraduhin malinis ang kamay bago magbilog ng meatballs. Isa lang ang kaldero at painitin ng mantika. Iprito ang burger patty hanggang maging golden brown. Ayan, luto na ang ating longganisa burger. And we're back! So kakatapos na natin lutuin ang ating low-carb longganisa burger. At syempre, kailangan natin siyang tikman kung edible ba siya. Pakita ko muna sa inyo. Wow! Finished product. Okay. Yung kulay niya parang medyo golden brown naman yung kulay. Bali, maamoy mo yung herbs na ginamit natin, yung turmeric, yung garlic, tsaka yung paprika. Itikman na natin. Actually, parang mas kalasa niya yung burger patty. Oh no! Parang hindi ako convinced na longganisa siya. Juicy siya actually. Kaya lang, parang kulang sa asin, kulang sa ano, sa alat. Sarap! Mas masarap sana to. Mas masarap sana to kung may lasa no? Kung may asin. Sarap! Okay naman siya. Duh! Siguro dun sa timpla natin, medyo nakulangan lang talaga ng asin. Hindi naman siya matabang, pero parang feeling ko mas masarap siya kung mas maalat. So, and that concludes our tutorial video. Bali, pag niluto nyo siya sa bahay nyo, siguraduhin nyo lang na tamang-tama lang yung asin na idadagdag nyo. In my case, nagkulang yung asin. So, success ba siya or fail? Para sa akin, medyo failure yung luto ko ngayon. Gagalingan na lang ulit natin next time. That concludes our video for today. Kung saan tinatry natin ng mga recipes online. At in my case, feeling ko wala namang problema sa recipe. Feeling ko ako lang talaga yung may problema. Thank you everyone for watching this video. Please do not forget to subscribe and to like the video if you enjoyed the content. And hit the notification bell so you will be updated for new videos. Thank you so much.